Bago tayo magsimula, para safe, be sure na naka-turn off yung main switch natin. Dapat nakababa lang siya. Una, hanapin nyo yung mga screw or lock para matanggal natin yung front cover. Sa Carrier Optima kasi, dalawa lang sa may side sa gilid. Ang ganitong paglilinis, nire-recommend ko lang sa mga bagong window type na aircon. Kung sobrang dumi naman, kailangan nyo talagang ipalinis sa labas. Sa paglilinis naman ng foam, ingatan nyo na lang kasi mabilis mapunit to. Pagkatapos, isampay nyo muna para matuyo. Kung may blower kayo, mas okay. Sunod ay yung front cover. Ingatan nyo na lang para hindi magasgas. Pagkatapos, punasan nyo na lang ng malambot na basahan. Sunod ay banlawan ang magkabilang side ng front cover. At panghuli, punasan na lang ito ng malinis na malambot na basahan. Kung nakalimutan nyo, ulitin nyo na lang ulit yung unang video. At panghuli, wag na wag nyong kalimutang ibalik
lahat ng mga screw at lock na tinanggal nyo. Kung natulungan ko man kayo sa video na ito, please click like, share, and subscribe for more videos and click the bell icon for more notification. Thank you!